Ano ang nasa isip mo sa tuwing nakakarinig o nakakabasa ka ng salitang aswang? Marahil ang sagot ng iilan, ang aswang ay mga nilalang na nagtatago sa dilim. Sila ang mga uri ng nilalang na nakakatakot at masasama. Mga nilalang na nagbabalat kayo upang makapangbiktima ng hayop man o tao, bata man o matanda. Samantalang, maaaring ang kasagutan naman ng iba ay ang aswang ay likha lamang ng sarili nating imahinasyon. Ito ay kwento at panakot lamang sa mga kabataang matigas ang ulo. Marami sa atin ang naniniwala na ang mga aswang ay nabubuhay din sa mundong ibabaw. Subalit, may iilan na hindi naniniwala sa ganoong nilalang. Bawat isa sa atin ay may sariling pinaniniwalaan at hindi kaagad naniniwala hanggat walang matibay na ebidensya. Isang magandang araw, Karine, at maging sa mga takapagsuporta sa YouTube channel na ang Manlalakbay. Kumusta po kayo? Sana'y nasa maayos lang kayong kalagayan at gayon din ang inyong mga mahal sa buhay. Siya nga pala, kagaya ng ibang taong nagpapadala ng kani-kanilang mga kwento, ay itago nyo na lang din ang aking katauhan sa alias na Diego, 35 anyos at tubong antike. Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ay naikwento lang din sa akin ni Lolo Pedro. Ayon pa kay Lolo, ay hango raw ito sa tunay na kwento na minsan na ring kumalat sa lugar na kanyang pinagmulan. Isang 16 anyos na dalaga ang natagpuan sa baryo ng hinagpis kaninang pasado alas 4:30 na madaling araw. Ayon sa nakakita na si Ryan Sumakwil, naglalakad-lakad daw siya upang tumungo sa panaderya nang hindi umano'y bigla na lamang niyang namataan ng babaeng nakahandusay sa kanyang dadaanan. Agad niya itong nilapitan at huli na noong napagtanto niyang patay na pala ang biktima. Ayon sa autopsiya ng biktima, sa pilitan pa itong ginahasa bago pinatay. Ang krimeng ito ay patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga otoridad. Ito po ang iyong lingkod, si Wilson Aquino, ang inyong tagapaghatid ng balita. Masamang balita ang naging almusal ng binatang si Clarito ng umagang yon. Matapos niyang buksan ang debaterya niyang radyo, hindi na bago sa kanya ang mga ganong balita. Talaga namang napakagulo ang lungsod ng Maynila. Sa ilang taong paninilbihan niya sa bansa at sa gobyerno, ay maraming mga problema at suliranin ang napagdadaanan niya. Napailing-iling na lamang si Clarito bago siya tumungo sa kusina upang magtimpla ng kape. Napadaan pa siya sa may kahabaang lamesa kung saan nakalagay ang sisidlan ng barakong kape at asukal. Parehong dinala niya ang mga yon, saka siya nagtimpla ng kape sa kusina. Dala-dala ang isang tasa ng mainit na kape at pandesal na binili pa niya sa panaderya ni Aling Mila. Ay tahimik na bumalik si Clarito sa sala. Napaupo siya sa pahabang upuan na gawa sa kawayan. Maingat pa niyang ipinatong ang mainit na tasa sa kaharap niyang mesa bago niya dahan-dahang sinawsaw ang tinapay sa kape at kinain. Simula pagkabata ay pangarap na talaga ni Clarito ang maging isang pulis, at dahil sa pagsisikap niya sa pag-aaral ay natupad niya ang pangarap niyang yon. Sa kabila ng mga tagumpay na nakamit ni Clarito, ay hindi pa rin niya maiwasan na makaramdam ng kalungkutan sa isipin
na nagtagumpay siya na wala ang mga magulang sa tabi niya. Maagang naulila sa mga magulang si Clarito. Nang mawala ang mga magulang ni Clarito, ay kinupkup siya ng kanyang lolo Tiburcio na nasa probinsya. Ngunit matapos makapagtapos sa pag-aaral ni Clarito, ay nabigyan naman siya ng oportunidad na makapagtrabaho sa Maynila. Malalim na napabuntong hininga si Clarito nang muli niyang naalala ang kanyang nakaraan. Tahimik na napapunas na lamang siya sa luhang dumaloy sa kanyang pisngi. Ni hindi man lang niya namalayan na lumuluha na pala siya. Napailing-iling na lamang si Clarito bago niya sinimsim ang kanyang kape. Muli niyang ibinalik ang kanyang atensyon sa pakikinig sa balita sa radyo. Nang maubos ni Clarito ang iniinom niyang kape, ay agad siyang dumiretso sa kanyang palikuran at naglinis ng katawan. Pasado 9:30 ng umaga nang tinahak ni Clarito ang daan patungo sa kanyang trabaho. Kilala si Clarito sa kanilang departamento bilang huwarang pulis, lalo na at mataas ang prinsipyo nito sa buhay. Siya ang tipong nirerespetong tao. Hindi siya mapanlinlang sa kapwa at laging nasa katwiran ang kanyang dahilan kung bakit siya hinahangaan ng karamihan. Bok! Nabalitaan mo na ba? Ang balita ko sa departamento natin kukuha sila chief ng mga tauhan para ipadala sa probinsya. Nagkakagulo na nga sa lungsod, pati ba naman sa probinsya? Pagsalubong ni Lorenzo kay Clarito. Si Lorenzo ay isa sa mga katrabaho at matalik na kaibigan ni Clarito. Natigilan si Clarito dahil sa narinig mula sa kaibigan. Saglit na sinulyapan pa niya ito bago ibinalik ang atensyon sa hawak na dyaryo. Napabuntong hininga na lamang siya nang mabasa ang headline ng dyaryo na may kinalaman sa naganap na nakawan sa bangko noong isang araw. Tambak na ang mga trabaho nila sa departamento dahil sa walang katapusang krimen na lumaganap sa lungsod at dumagdag pa ang mga sigalot sa probinsya na ayon sa mga narinig niya ay isa sa mga probinsya sa bahaging kanluran ang binabalot ng misteryo at kababalaghan. Napahilot na lamang sa sarili niyang batok si Clarito nang bigla yung kumirot. Napahinto lang siya sa ginagawa nang sikuhin siya ni Lorenzo at sinabi na pinapatawag daw siya ng nakakataas sa kanila. Tinanong pa ni Clarito kung ano ang dahilan kung bakit siya ipinatawag na ipinagkibit balikat lang ng kaibigan. Walang nagawa si Clarito kundi ang tahimik na dumiretso sa opisina ng kanilang hepe. Naabutan pa niya ang matandang lalaki na abala sa pagpipirma ng mga dokumento at nang mapansin nito ang presensya niya ay agad din siyang hinarap at pinaupo. Diretsuhin na kita, Clarito. Ikaw ang napili kong ipadala sa probinsya upang mag-imbestiga at lumakap ng mga impormasyon tungkol sa mga kilabot at kababalaghang nangyayari sa probinsya. May tiwala ako sa iyo at sa kakayahan mo. Walang paligoy-ligoy na wika ng matandang lalaki. Sa kanya inabot ang isang puting envelope na agad namang kinuha ni Clarito. Nang buksan niya yun, ay bumungad sa kanya ang larawan ng nakakatakot na nilalang na ayon pa sa matandang lalaking kaharap ay yun daw ang halimaw na pinaghihinalaang punot dulo ng mga kababalaghang nangyayari sa probinsya. 4 na araw ang inilaan ni Clarito sa paghahanda bago siya bumiyahe patungo sa probinsya kasama ang 4 pang mga tauhan na pinasama sa kanya. Ilang araw din ang ginawa nilang paglalayag
hanggang sa nakarating sila sa babaan ng barko. Maaliwalas na panahon ang sumalubong sa kanilang lima nang makalabas sila sa barkong sinakyan. Hila-hila ang dalawang mabibigat na bahagi ay sabay-sabay nilang tinahak ang daan paalis sa lugar na yun. Nagkataon naman na ang lugar na pinagdestino sa kanila ay sa lugar din na kung saan nanatili ang kanyang lolo Tiburcio. Kaya hindi na sila nangailangan pang magpalaboy-laboy sa kung saan upang may matuluyan. Tuwang-tuwa pa nga ang matandang lalaki dahil makaraan ang ilang taon ay muli niyang nakita at nakasama ang apo niyang si Clarito. Si Lolo Tiburcio ay kilala rin sa kanilang baryo bilang isang mahusay at mabagsik na antingero. Makaraan ang 2 araw na pananatili ni Clarito at ng mga kasamahan niya ay wala pa rin silang nakalap na impormasyon tungkol sa mga nangyayari sa probinsya. Maging si Lolo Tiburcio ay wala ring maitulong sa kanila, lalo na't abala rin ang matandang lalaki sa misyon nito sa buhay. Sa halip ay pinayuhan lang sila ng matandang lalaki na mag-iingat sa misyong gagawin nila. Napabuntong hininga si Clarito. Naagaw pansin ng mga kasamahan niya ang bigla niyang pagtayo. Nang mga sandaling yun kasi ay nag-uusap sila sa sala at nagpaplano ng mga susunod nilang hakbang. Tinanong pa siya ng mga ito kung saan ito pupunta, kaya sinabi niyang mag-iikot-ikot siya sa bayan upang kumalap ng mga impormasyon tungkol sa mga kababalaghang nangyayari sa probinsya. Nagboluntaryo si Ryan na sumama sa binatang pulis, samantalang napagpasyahan naman ng 3 lalaki na mag-imbestiga rin, ngunit sa kabilang baryo sila tutungo. Hindi na sila nagsayang ng oras pa at agad na sinimulan ang kanilang misyon. Tirik na tirik pa ang sikat ng araw ng tanghaling yun, ngunit nagpatuloy pa rin sa pag-iikot at pag-iimbestiga sa bayan sina Clarito at Ryan. Nagtanong-tanong sila sa mga tao tungkol sa mga kaganapan sa probinsya at may nakapagsabi sa kanila na sa probinsya ay may naninirahang mga nilalang na kakaiba kaysa sa mga normal na tao. Doon din nalaman ni Clarito na ang mga nilalang na yon ay ang mga aswang, tiktik, engkanto at iba pang mga nilalang na kampon ng demonyo. May nakapagsabi rin sa kanila na mayroong baryo raw sa probinsya nila na pinamumugaran ng mga aswang, ngunit hindi naman sinabi ng mga ito kung saang baryo yun. Ilang oras din ang inilaan nila Clarito at ni Ryan sa pag-iikot at pag-iimbestiga bago nila napagpasyahang magpahinga muna. Nagkayayaan pa silang 2 na kumain sa karinderya na matatagpuan lang din sa bayan. Seryosong nag-uusap pa ang 2 lalaki habang tinatahak ang daan patungo sa karinderya nang bigla na lamang silang nakarinig ng ingay. Pareho silang natigilan. Nagmasid sila sa paligid at sa bandang unahan nila ay napansin nilang nagkakagulo ang mga tao. Nakarinig din sila ng sigaw na nagmula sa mga ito. Nagkatinginan pa ang 2 lalaki, saka napatakbo palapit sa kumpulan ng mga tao. Nakisiksik din sila sa loob hanggang sa pareho nilang nakita kung ano ang puno ng pinagkakaguluhan ng mga tao. Nagitla pa si Clarito nang masulyapan niya ang isang babaeng nakahandusay sa sahig. Mulat ang mga mata ng babae. Agad itong nilapitan ni Clarito sa kasinuri. Bahagyang inilapit pa niya ang kanyang daliri sa harapan ng ilong ng babae at doon niya napagtanto na wala na itong hininga. Napatingala pa si Clarito sa kaharap na building.
Malamang isa sa mga palapag ng building nanggaling ang babae at nag-suicide. Muli niyang sinuri ang bangkay ng babae. May mga pasa ito sa katawan at may bakas ng kamay ang kanyang leeg. Sa una niyang tingin ay alam niyang hindi lang basta-bastang pagpapatiwakal ang nangyari. Maya-maya pa ay may dumating na ambulansya at patrol ng mga pulisya. Doon na tuluyang umalis ang ilan sa mga taong nakikiusyoso sa nangyari. Kinuha ang bangkay ng babae at dinala ng ambulansya sa ospital. Agad na gumawa ng aksyon ang mga otoridad. Nagkalat sila sa paligid. Ang ilan sa kanila ay pumasok sa kaharap na gusali at nagsimulang mag-imbestiga. Nakipag-usap din si Clarito sa mga pulis. Nakipagtulungan sa kanila si Clarito at ang kasama niyang si Ryan sa pag-iimbestiga sa naganap na krimen ng araw na yun. Sa kabuuan ng imbestigasyon ay maraming mga bakas at kagamitan na may fingerprint ng suspect ang nakalap ni Clarito at ng mga otoridad. Nang araw ding yun, mabilis nilang natuntun ang suspect at nahuli. Matapos ang pangyayaring yun, ay magkasamang umuwi sina Ryan at Clarito sa bahay ni Lolo Tiburcio. Nang makabalik sila, ay wala silang naabutang tao doon. Inabot pa ng ilang oras bago bumalik ang tatlo pa nilang mga kasamahan. Mukhang masaya pa ang mga tatlong lalaki dahil nagtatawanan pa ang mga ito at nagkukwentuhan. Tinanong pa sila ni Ryan kung ano raw ba ang nangyari at mukhang masaya ang mga ito. Kaya naikwento sa kanila ng mga ito na muntikan na raw mabudol ang isa sa mga tindahan sa baryong pinuntahan nila. Mabuti na lamang daw at napansin nila na kahina-hinala ang taong yun. Ngunit bago pa man daw makatakas ang taong yun ay nadapa raw ito, kaya maagang nakarma at ang mas nakakatawa pa, nadapa ito dahil sa dumi ng aso. Sinabi rin ng tatlong lalaki na may nakalap silang impormasyon na sa baryo ilang-ilang daw ay mayroong kababalaghang nangyayari sa kanilang baryo. Ayon sa mga usap-usapang nakalap nila, ang nasabing baryo ay kasalukuyang ginagambala ng mabagsik na manananggal. Nabigla pa si Ryan nang marinig niya yon. Tahimik lang na nakinig si Clarito sa ginawa nilang pag-uusap. Malawak ang kaalaman ng binata pagdating sa ganoong uri ng mga nilalang dahil kagaya ng Lolo Tiburcio niya ay nananalaytay din sa kanyang mga ugat ang dugo ng isang pagiging antingero. Nang mga sumunod na araw ay naging abala ang grupo nila sa pagpaplano ng mga sunod nilang hakbang. Araw ng Sabado, maaliwalas ang panahon ng araw na yon. Naroon siya sa kanilang sala ng mga sandaling yon. Napasilip si Clarito sa suot niyang relo bago siya napasulyap sa labas ng bintana. Maaliwalas ang panahon sa labas at mula sa bintana ay tanaw niya ang mga taong nagkakasiyahan sa labas. Binabalak sana ni Clarito na tumungo sa baryo ng ilang-ilang ng araw na yun, ngunit nagkataon namang piyesta pala sa lugar nila ng lolo niya, kaya wala siyang nagawa kundi ipagpaliban muna ang misyon. Napangiwi pa si Clarito bago siya bumalik sa kusina. Nakitulong din sila ng mga kasamahan niya sa paghahanda para sa gaganaping munting selebrasyon ng kapistahan sa pamamahay ng kanyang lolo Tiburcio. Nagkataong wala ang lolo niya sa bahay ng mga sandaling yun dahil sinundo nito ng mga kumpare niya. Pansit at lumpia lang ang niluluto ng 5 mga kalalakihan dahil sila lang naman ang kakain at idagdag pa ang 4 na mga kumpare ng kanyang lolo. Nagkatuwaan pa ang mga 4 na mga kasamahan ni Clarito
habang nagpiprito sila ng lumpia. Nakitulong na lang din si Clarito sa pagdalagay ng sahog sa lumpia, saka yung binabalot at inaabot sa kasamahan upang prituhin. Nasa ganon silang sitwasyon nang bumalik si Lolo Tiburcio kasama ang kanyang mga kumpare. Ipinakilala pa ng matandang antingero ang mga kumpare nito kay Clarito at sa mga kasamahan niya. Nang tuluyang maihanda ang mga putahe ay saka sila sabay-sabay na kumain. Pasado 2:30 na ng hapon nang magkayayaan silang mag-inuman. Hindi na rin nakatanggi pa si Clarito sa paanyaya ng mga ito at nakisabay na lamang sa kanila. Napag-usapan din nila ang tungkol sa panggagambala ng manananggal sa baryo ng ilang-ilang. Kinalabasan, kalat na pala ang usap-usapan tungkol sa pangyayaring yun. Ayon pa sa isa sa mga kumpare ng lolo ng binatang pulis, usap-usapan daw na hinala ng mga tao sa nasabing baryo na ang babaeng dayo daw ang manananggal na siyang punot dulo ng mga kababalaghang nangyayari sa nasabing baryo. Nasa seryosong usapan ang mga kalalakihan nang bigla na lamang silang nakarinig ng sigawan na nagmula sa labas. Nagkayayaan pa sila na alamin kung ano ang meron sa labas at nang makalabas silang lahat ay doon lang nila napagtanto na may kaguluhan palang nangyayari. May 2 lalaki ang nagsusuntukan at base sa mga kilos at pagsasalita ng mga ito ay halatang mga lasing na. Inawat pa ang mga ito ng mga taong nandun, ngunit ni isa sa kanilang 2 ay hindi man lang nagpaawat. Biglang nakaramdam si Clarito ng pagkayamot, kaya doon na siya umiksena. Akmang pipigilan pa sana siya ng mga kasamahan niya, ngunit agaran din silang pinigilan ni Lolo Tiburcio at sinabihan na hayaan na lamang si Clarito sa gagawin nito. Hindi alintana ang panganib. Tumungo si Clarito sa harapan ng 2 lalaking lasing na nag-aaway. Nagpakilala siya sa mga ito at sinabing isa siyang pulis. Ipinakita pa niya ang kanyang tsapa sa mga ito. Mukhang natakot at nadala ang 2 lasinggero dahil sa katauhan ni Clarito, kaya kaagad din namang napatigil ang 2 sa pagsusuntukan. Pinagsabihan din sila ni Clarito na kung sakaling may problema o hinanakit ba ng 2 sa isa't isa ay hindi pa rin solusyon ang pagsusuntukan. Natahimik ang 2 lalaki, ngunit bakas pa rin ang galit sa muka ng bawat isa sa kanila. Napailing na lamang si Clarito bago umalis sa harapan ng 2. Hayaan mo na sila. Ganyan talaga ang mga tao dito. Kahit na konting problema, agad dinadaan sa away. Mga sakit sa ulo. Saad ng kumpare ni Lolo Tiburcio nang makabalik ang binatang pulis sa pwesto ng mga ito. Tahimik lang na sumunod sa kanila si Clarito hanggang sa sabay-sabay silang nakabalik sa loob ng tahanan ni Lolo Tiburcio. Ipinagpatuloy din nila ang naudlot nilang kwentuhan at inuman. Sa sobrang pagkalibang sa inuman at sa sarap ng kwentuhan ay hindi man lang nila namalayan ang pagtakbo ng oras. Lampas 9:00 na ng gabi nang tumigil sila sa pag-inuman at nagsiuwian ang mga kumpare ni Lolo Tiburcio. Nang sumunod na araw ay maagang nagising si Clarito at ang mga kasamahan niya. Hinanda nila ang kanilang mga dadalhin para sa gagawin nilang pagdalakbay at para sa kanilang misyon. Binabalak nila ng araw na yon na tumungo sa baryo ng ilang-ilang at tuluyang harapin ang anumang mga kababalaghan at kilabot na bumabalot sa nasabing baryo. Mag-iingat kayo! Tandaan nyo, ano man ang magiging anyo ng nilalang na makakaharap nyo,
ay huwag kayong magpapakita ng kahit anumang takot. Bagkus, palakasin nyo ang loob nyo at maniwala kayo sa sarili nyong mga kakayahan. Tiyak na magtatagumpay kayo. Paalala sa kanila ni Lolo Tiburcio at sinabi rin ng lalaking antingero na susunod siya sa mga ito oras na matapos niya ang mga dapat niyang gawin sa baryo. Pinaalalahanan din sila ni Lolo Tiburcio na mag-iingat bago sila umalis. Ilang oras din ang inilaan nila sa paglalakbay bago sila tuluyang nakarating sa nasabing lugar. Kararating lang ni Clarito at ng mga kasamahan sa baryo ng ilang-ilang, ngunit masamang balita agad ang sumalubong sa kanila. Umusbong ang usap-usapan ng araw na yon ang tungkol sa bangkay ng isang lalaking natagpuan sa tabi ng ilog na sakop pa rin ng baryo ng ilang-ilang. Nang marinig yun nila Clarito, ay agad silang tumungo sa crime scene. Naabutan pa nga nila ang kalunos-lunos na sinapit ng lalaki. Wakwak ang tiyan nito. Nawawala ang mga lamang loob at kabilang na doon ang kanyang puso. Makikita rin ang maraming bakas ng kalmot sa katawan ng lalaki. Mukhang nakipaglaban pa ito sa suspect bago siya tuluyang pinaslang. Nakakaawa ang sinapit ng lalaki. Iyak ng iyak ang pamilya nito at hindi matanggap ang kalunos-lunos na sinapit niya sa kamay ng kampon ng demonyo. Maging sina Clarito at ang mga kasamahan niya ay halos hindi rin masikmura ang nakita. Ilang beses na silang nakakita ng mga krimen, ngunit sa kauna-unahang pagkakataon ay yun ang unang beses na nakakita sila ng ganoong senaryo. Sino nga ba namang matinong tao ang gagawa nun sa kanyang kapwa? Kung tutuusin, animoy alagang hayop lang ang kinatay ng nilalang na yun. Nang dahil sa nakitang senaryo, ay mas lalong lumiyab ang naramdamang determinasyon ni Clarito na mahuli ang nilalang na may gawa nun. Kinausap niya ang kanyang mga kasamahan at nagsimula silang gumawa ng plano. Pinag-isipan nila ng maigi ang bawat plano upang maiwasan nila ang pumalya. Palihim na kinausap din nila ang kapitan ng barangay at humingi ng tulong at kooperasyon sa lalaki. Mga kasama, hanggat walang ebidensya magpapatunay na ang sinasabi niyong babaeng dayo ang siyang punot dulo ng mga kababalagang nangyayari sa baryong ito, ay hindi kami maaaring gumawa ng hakbang na labag sa batas. Kinakailangan natin ng matibay na ebidensya na magpapatunay na siya nga ang mastermind ng lahat ng ito. Paliwanag ni Clarito matapos sabihin ng kapitan na ang babaeng dayo raw sa baryo nila ang manananggal at nais nitong ipahuli ang babae. Natahimik ang kapitan dahil sa sinabi ni Clarito. May punto rin naman kasi ang binatang pulis at baka nagkakamali lang sila ng hinala. Isa pa, maliban sa misteryosang pagkatao ng babaeng dayo, ay wala naman silang napansing kahina-hinala rito. Napabuntong hininga na lamang ang kapitan, saka tinanong si Clarito kung ano ang binabalak nito. Napagpasyahan nila na ipamanman ang babaeng dayo na tinutukoy ng kapitan. Ang dalawang mga kasamahan nitong sina Siron at Bobis ang inatasan niyang gumawa ng bagay na yon, samantalang sina Ryan at Rubio naman ay inatasan na magmanman sa mga taga-baryo. 2 araw din ang inalaan nila sa pagmamanman, ngunit ni isa sa kanilang 4 ay walang may nakuhang magandang balita. Habang patuloy silang nag-iimbestiga, ay patuloy pa rin ang pag-asik ng manananggal ng lagim sa baryo. Malakas ang ulan ng gabing yun, na sinasabayan pa ng malakas na hangin at kulog. Nasa sala si Clarito at ang mga kasamahan niya
Abala sila sa pagsasagawa ng plano para sa susunod pa nilang maging hakbang. Nasa ganoon silang sitwasyon nang makarinig sila ng alingaw-ngaw. Napatigil sila at natahimik. Nagkatinginan pa silang 5 bago sabay-sabay na napatayo at sumilip sa labas. Ngunit dahil sa sobrang lakas ng pagbuhos ng ulan, ay wala na silang naaninagan sa paligid maliban sa kadiliman. Ano kayang alingaw-ngaw yun? Kunot noong naitanong ni Rubio at umakto pa ito na kinikilabutan dahil sa alingaw-ngaw na narinig. Maging ang iba nilang mga kasamahan ay hindi rin napigilan na mangilabot dahil doon. Agad naman silang sinabihan ni Clarito na mas maigi kung titignan nila kung saan nagmula ang ingay na yon. Mabilis na kinuha ni Clarito ang buntot pagi na ipinamana pa sa kanya ng lolo Tiburcio niya. Dala-dala ang debateryang flashlight at hindi alintana ang malakas na ulan. Tinahak nila ang masukal na daan. Kusa silang dinala ng kanilang mga paa sa loob ng kagubatan. Nang makarating sila sa kagubatan, ay agad nilang sinuri ang madilim at masukal na kapaligiran. Dahan-dahan ang bawat hakbang nila, lalo na at madulas ang damuhan. Nagkahiwa-hiwalay sila. Nagpatuloy lang silang 5 sa pag-iimbestiga hanggang sa bigla na lamang napasigaw si Ryan. Nang marinig yon ng mga kasamahan niya, ay nagmamadaling nangapa ang mga ito sa dilim at sinundan kung saan nanggaling ang sigaw ni Ryan. Sa sobrang pagmamadali, ay nadulas pa si Rubio na ikinahiyaw din ng lalaki. Inis na napumura pa ito nang bahagyang kumirot ang kanyang paa, ngunit nagawa pa rin niyang tumayo at maglakad. Nang makarating sila kung saan naroon si Ryan, ay naabutan pa nila ang lalaki na nakatulala. Tinanong pa nila ito kung anong nangyari, kaya agad na itinuro sa kanila ni Ryan ang kanyang nakita. Nasindak silang 5 nang masulyapan nila ang kalahating katawan ng tao. Nagkatinginan pa silang 5 at akmang lalapitan ang katawang yun nang bigla na lamang silang ginambala ng isang malakas na sigaw at paghingi ng saklolo. Inilabas ng 4 na mga kalalakihan ang kanilang baril. Saka sila sumunod kay Clarito na nauna sa kanilang umalis. Dahan-dahan ang ginawa nilang pagtakbo upang hindi madulas. Kusa lang silang huminto sa pagtakbo nang makarating sila sa harapan ng isang tao na nakahandusay sa sahig, at nang suriin nila ito ay doon nila napagtantong patay na ang lalaki. Wakwak ang tiyan ng lalaki at nawawala ang lamang loob nito. Agad namang inutusan ni Clarito sina Siron at Rubio na balikan ang kalahating katawan na nakita nila. Ngunit nang makabalik sila, ay nabigo na silang hanapin ito. Wala silang nagawa kundi ang bumalik sa bahay na inupahan. Kabilugan ng buwan ng gabing yon, tahimik na nagmumuni-muni si Clarito sa labas ng inupahan nilang bahay nang makarinig siya ng sigaw. Mabilis na napatayo si Clarito at agad niyang hinanap ang buntot pagi. Tinawag niya ang mga kasamahan niya at agad na pinakilos ang mga ito. Narinig pa rin nila ang sigaw ng taong humihingi ng saklolo. Nagkatinginan pa silang 5 bago kinuha ang mga gamit nila na siyang magpoprotekta sa kanila laban sa kampon ng demonyo. Sabay-sabay na tinahak nilang 5 ang daan patungo sa kung saan nagmula ang sigaw na yun. Nagkahiwa-hiwalay pa silang 5 upang agad na matuntun ang kinaroroonan ng manananggal at ng biktima nito. Takbo lang sila ng takbo habang mahigpit na nakahawak si Clarito sa buntot pagi.
Nasa tagiliran naman niya nakalagay ang kanyang baril. Napahinto lang si Clarito sa pagtakbo nang namataan niya ang isang nakakatakot na babaeng nilalang na inaatake ang isang babae. Nabigla pa si Clarito nang mapagtanto na ang babae ay walang iba kundi ang babaeng dayo sa baryo. Doon niya napatunayan na mali ang hinala ng mga taga-baryo sa babaeng dayo. Sa tulong ng liwanag ng buwan ay malayang natitigan ni Clarito ang nakakatakot at nakakapanindig balahibo na anyo ng babaeng manananggal. Kalahati lang ang katawan nito. Nanlilisik ang kulay pula niyang mga mata. Mahaba ang itim at kulot nitong buhok na ang ilang hibla ay bahagya pang nakaharang sa kanyang muka. Matulis ang mga ngipin at gayon din ang kanyang mga kuko. Malakas na napasigaw si Clarito. Mas lalong napahigpit ang pagkakahawak niya sa buntot pagi. Hindi na nagdalawang isip pa si Clarito at agad na inatake rin ang babaeng manananggal. Nang nakalapit siya sa babaeng manananggal, ay agad niya itong sunod-sunod na pinaghahampas ng buntot pagi. Napalipad palayo ang babaeng manananggal dahil sa ginawang yon ni Clarito. Agad namang nilapitan ni Clarito ang babaeng dayo, saka ito tinulungang makatayo. Mabuti na lamang at hindi nahuli si Clarito at tanging kalmot lang ang natamo ng dalagang dayo. Napahagulgol pa ang babae at nagpasalamat sa lalaki. Tinanguan lang siya ni Clarito saka sinabihan na iligtas niya ang sarili niya at lisanin na ang lugar na yon na agad namang ginawa ng babaeng dayo. Nang dahil sa ginawang pangingialam ni Clarito, ay nakaramdam ng galit sa kanya ang babaeng manananggal, dahilan kung bakit inatake siya nito. Bago pa man tuluyang nakarating sa harapan ni Clarito ang babaeng manananggal, ay agad niyang hinarang ang kanyang buntot pagi at hinampas yun sa hangin. Napaatras pa ng lipad ang babaeng manananggal, ngunit muli na namang umatake. Kitang-kita ni Clarito kung paano magnitnit ang mga ngipin ng babaeng manananggal dahil sa labis na galit. Pakialamero ka! Galit na sigaw ng babaeng manananggal. Sa halip na mangamba at makaramdam ng takot, ay mas lalong umalab ang lakas ng loob at tapang na naramdaman ni Clarito. Sunod-sunod niyang nilabanan ang babaeng manananggal. Sinisigurado niyang hindi siya makalmot ng babaeng aswang. Todo pang-aatake at sangga ang ginagawa ni Clarito. Sanay na si Clarito sa pakikipaglaban, mapakriminal man o mapaaswang. Hindi lang siya basta-bastang isang pulis, kundi isa ring antingero. Nasa ganoong sitwasyon si Clarito nang humahangos na dumating ang mga kasamahan niya kasama si Lolo Tiburcio. Nang makita nila si Clarito na nasa gitna ng labanan, ay agad nila itong tinulungan. Kagaya ni Clarito, ay may dala-dala ring buntot pagi ang lolo niyang si Tiburcio. Habang tumatagal ang pakikipaglaban ni na Clarito at ng lolo niya sa manananggal, ay napansin nila ang biglang pangihina ng bawat atake ng manananggal. Kaya kinuha nila ang pagkakataong yun at buong lakas na hinila ni Lolo Tiburcio ang malapad na pakpak ng babaeng manananggal at walang pagdadalawang isip na pinutol yun. Napahiyaw pa sa sakit ang babaeng manananggal dahil sa ginawang yun ni Lolo Tiburcio. Akmang tatakas pa ito, ngunit mabuti na lamang at naging maliksi rin ang bawat paggalaw ni Clarito dahil mabilis niyang napigilan ang babaeng manananggal. Nakipagtulungan na rin ang iba niyang mga kasamahan at nang tuluyan nilang magapos ang babaeng manananggal,
ay walang pagdadalawang isip na pinutulan ito ni Lolo Tiburcio ng mga pakpak. Umalingaw-ngaw ang hiyaw ng babaeng manananggal sa buong baryo. Mas lalo itong nagalit at nakaramdam ng pagkasuklam. Hindi natinag ang mga kalalakihan sa kabila ng nakakatakot niyang mukha. Tinalian nila ng mabuti ang manananggal at kinaladkad. Dinala nila ito sa baryo at doon kinulong. Kinabukasan ng araw na yon, animoy kasing bilis ng kidlat na kumalat ang balita dahil sa ginawang paghuli ng grupo ni Clarito sa babaeng manananggal. Maraming mga tao ang nagalit at nakaramdam ng pagkasuklam sa babaeng manananggal. Pinagbabato nila ito at pinagsisipa. Hindi na rin nakabalik sa katawan niya ang babaeng manananggal at nanatiling magkahiwalay ang kanyang bewang sa kanyang mga paa. Maraming mga tao ang nagpasalamat dahil sa katapangang ipinakita nila. Doon din tuluyang kumalat ang balita na ang babaeng manananggal pala ay walang iba kundi ang panganay na anak ng kanilang kapitan ng barangay. Lumabas din sa investigasyon na ang kapitan pala ng barangay ang unang nagpakalat ng maling balita na ang babaeng dayo ay ang manananggal sa kanilang baryo upang pagtakpan ang kasamaan ng dalagang anak. Nang dahil sa pangyayaring yun, ay agad na tinanggal sa kanyang pwesto ang kapitan ng barangay at kinasuhan at gayon din ang dalaga niyang anak na isa palang manananggal. Doon din nila napagtanto na kaya pala hindi nila magawang mahuli ang babaeng manananggal ay dahil pala sa anak ito mismo ng kapitan ng barangay. Hindi rin naman nagtagal si Clarito at ang mga kasamahan niya sa baryo ng Agusan. Dahil nang matapos nila ang misyong yun, ay agad silang bumalik sa baryo nila Lolo Tiburcio. Labis ding nagpasalamat si Clarito dahil sa ginawang pagtulong sa kanya ni Lolo Tiburcio. Nanatili pa sila ng 3 araw sa probinsya bago sila tuluyang bumalik sa lungsod ng Maynila. Ipinangako rin niya sa kanyang lolo na kahit na nasa malayo siya ay hindi niya kakalimutan na hindi lang siya basta-bastang apo ng antingero, kundi maging siya rin ay isang antingero. Wakas.